Kaya ito na, may supercadre lagi. Wow! Pwede ta kasakayan pwede ta sugbo ba? Para kayo iwas sa corona. Masa oras sa mga biyahe yan, ino? Nakay paraliti yan, ino? Nakanin ni Sprite dia sa sud? Ako say Sprite. Ito ang boss, no? Sakto, asa ka na mga balong ticket, no? Dara to dito na si personnel lang ho na kuan sa supercut no. Mangutana tari in kwarta kung sabay naabaw. Huh? Hi! Hello! Welcome to Supercut! Hoy, pilang ticket para Bohol Cebu? Wala, sorry sir. Wala ni karon. Dali lang atong Pikas Barrio kay ano to? Close-mate na mo sa quarantine. Get mama. Dali ba gi mawag kita sa last trip? Share ka nang asa ni pa Bohol o pa Liti ug Sugbo muli me. Ay sir, mo tong para Bohol. Kani siya para Liti ni siya kay gamay ra man ng dool lang Liti. Ito siya para Sikihor to. Kato para Sugbo. Awa na to labot. Asa man mo gusto muli? Ako muli ko sa Bohol. Oo, ito aman dito si kuan. Joshua. Oh, ikaw sir, asa man ka uli? Pabuhol ko, pabuhol. Buhol ka? No, asang ticket do? ID ni mo? Walang mo ida kay ID man ki. Yun lang nga, sino citizen, okay mo ko nung. Ha? Oh, sige. Mamo. Ako dong Sugbo. Muli ko sa akong pamilya Sugbo. Gaya, dugaya man. Apila na pa sa lubong ni mo sir? Okay. Oh, naidagan si kulit oh. Yawa! Okay, ito ba? Patakmol! Kung anong gakuyong malaki mo, imong ka, tagalite ka! Ato, Bohol, oh! Taga-Bukid mo, sila ka do! Ay, buko! Kaya taman! Uya, yung taga-Bukid, oh, hindi kasabot! Yo! Huwag ka na kunin duha, hindi kasabot! Patakmol! Asa ganin do? Ha? Karkar. Kaya taman. Namiyan nga ako karkaran ni. Taliti buhol ang biyahe ani. Taliti buhol dito. Taliti buhol. Igo na may midaan. Nangita mi kasa Sa gabuhol ni. Asa Baji. Sprite. Ako say Sprite. Small. Uy, panganaw mo na ka na pa'y guba! Bay, panganaw mo ba? Kay guba pang bar ko ba? Pulog lang ba? Puliho! Oh, mga naong tadong kay gubak din yung kuan day. Makina din, mga auto siya po ato lang kabon. Kiling kaya. Klaro mekaniko nila. Taga-kuan man. Taga-uslop. Pwede ito ba na to pliti? Pliti naman tayo. Uy, di ko to. Doon kaya tambi to, ripan ako, yata ni mo. Yan naman. Yata, pinitong isang pilit. Gol! Kaya taman! Good afternoon, homies. 3 weeks after the ECQ with Quarantine Boys. Handos naman, handos! Padungi sa Long Bay, Leeward Highway side. And ang plan spot today is, what's yung pangalan to, Mark? Blue Heaven? Yes, that's it, Blue Heaven. Alright, let's go, let's go.